Walang pinalusot sa clearing operations kanina ang MMDA at Department of Public Order and Safety. Pati sasakyan ng isang opisyal ng gobyerno na iligal na nakaparada, hinatak. Nakatutok si Marisol Abduraman. Ang mga nakahilerang sasakyan ito sa bangketa sa Banawi ang unang pinuntriya ng MMDA at ng Quezon City Department of Public Order and Safety. Walang kabog-abog na hinatak ang mga ito, mapapribado man o pampublikong sasakyan. Ang driver ng jeep na ito pilit na nakikiusap sa mga enforcer. Kasi silang titikit yan. Tikit na yung lisensya mo eh. Opo nga po sir eh. Ang masama nito sir, titikita nila ang lisensya ko. Wala po ako alam. Nakaparada lang po naman yung ano ko. Sir, pwedeng ano na lang sir. Parking ka, wala kang alam. Hindi sir, ibig ko po sabihin sir. Koding po ngayon niya na iaalis ko naman po yan sir. Hindi na hinatak ang jeep, pero natiketan pa rin dahil sa illegal parking. Tinow din ang sasakyan na ito na may plakang number 16. Pero bago pa man ito tuluyang maialis sa lugar, dumating ang may-ari nito at tumayo sa gilid nang hahatake na sanang sasakyan. Wala pong reserved seats ang labor arbiters, kahit presidential appointees kami. Huwag daw hatakin ang kanyang sasakyan. Total, magbabayad naman daw siya. I'm ready to pay for it, pero huwag niyo po akong hatakin dito. Abutan ni ma'am. Kaya for consideration na lang bilang isang official din. Dito sa NLRC, natin, pagbibigyan natin na sana sa sunod na silang umulit ng parking dito dahil bawal. Kinilalang may-ari ng sasakyan na si Arbiter Vivian Gonzalez ng NLRC. Napilitan daw siyang pumarada doon dahil walang parking space para sa kanila. Wala po kaming space. Hindi po kasya sa loob. There's not enough space here for us to conduct our work. Pero nag-iba na ang kanyang tono nang tanungin kung ipinapakiusap ba niyang huwag nang hatakin ang sasakyan. Ma'am, itutok po dapat ang inyong sasakyan, so you were asking na sana huwag na lang. No, I'm just pointing out to him that there's no space. Kaya ang MMDA itunuloy ang paghatak sa kanyang sasakyan. Mali naman talaga eh. Ito na lang to. Tama naman yung ginagawa natin. Hinatak din ang iba pang nakaparada sa bangketa. Bukod sa 2,000 piso na kailangan bayaran ng may-ari ng sasakyan para sa kanyang violation na illegal parking, kailangan pa niya magbayad ng towing services nang hindi bababa sa 1,500 pesos. At bukod pa riyan, kukunin na niya sa impounding area sa Marikina ang nahatak na sasakyan. Pati mga motorsiklo, hindi pinalampas. Hindi rin nakaligtas ang mga sasakyang nasa gilid ng kalsada sa Pili Florentino. Kabilang din sa mga nahatak ang isa pang sasakyan na meron ding plaka na number 16 sa kabuuan. Umabot sa 10 sasakyan ang nahatak ng MMDA. Marisol Abduraman, nakatutok 24 Oras.